Hi everyone! Outro yan. 1, 2, 3, go! Hi everyone! Ako rito si James o kinisig! Loisa. Ang pinakagwapa namong working student. So, masatoy mo nun, Day. Dalagang Pilipinas. Dili kong mao mag-eating challenge mo. Ay, eating challenge. Tapos, before mo na mag-eating challenge, nasa isa ka challenge mo on. Yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nais kong nakita yung dalagitang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Nakakaakit siya, kaya sa kanya na lang nagpadala. Para sa agos ng dagat pag nakahiga. Huwag ka mag-aalala, baby, mamimiss kita. Malayo ka man sa aking tabi. Nagpaalam ng bibig sa bibig. Bala kong hihintayin ang muli mong pagbabalik. Dalawang buwan ng pagkalayo natin. May mo ron kay eating challenge. Okay. Okay. Kini cheese rings. Palaghan na may pila ka buhok maloon sa mong baba. Okay. Kaduha, banana. Paborito ni Inday. Pinakauna makahurot. Katulo, sani limonsito. Kinsay way reaction mo ka na ka nang di ba? Di ba ko anang naong. Then ang pinakalas, donut. Kinsay una makahurot ani. Ako. Ulit yung ka. Ready na ka, Day? Yes. Alam mo yun, dalagang Pilipina? Dalagang Kung Pilipina. makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang Talaga na iraog ka ng masod sa baba. Ready na ka? Ready na ko. Ready na? Ready na. 1, 2, 3, 3, go. 1, 2, 3, 4. Pinanay mo. Wait ka na. 6. 7. Anggoy. Una ko sa tila. Ako yung daog ko. Anggoy. Ada, isa pa donut. Mo niya pinadyain ka challenge kita ako ng good. Ito tubig. Ako inuman. Bidlik ka sung. Ang sunod na mo kanon kay donut. Isa palit ani. Ako. Bagag na ako. Paano na ikisa na makahurot ani? Sige, 1, 2, 3, go. Ang suksok sa ngipon sakit. Hindi na? Bailot pa kay ugahan ang flavor. Okay. 1, 2, 3, 2, 3, go! go! Lugar na meron tusod. Ano ito? Kailangan mo sa baba.
Ako tao. Napa maghapon. Abdi ka sa saging. Ah. Yeah! Pinakalas na mo ang kini eating agree with no reaction. Kinahanglan mas luman ka. Kaya pag mukhaon ka ni day, pag anak nimo dalagang Pilipino nga di ka mas luman. Dalagang Pilipinas. Walang kaon ha. Okay. Pick one. Ang sa tabag. Pag kaon nimo, tapos dito yung dalagang Pilipina. Wait mo. Okay nang dili mo aslom ang naong. Ato bang sa kambe, halabe? Pakita diri. Tanod. Ready na ka? Kanang may reaction? Oh! Isa pa. 4, 3. Aslom mo. Ako okay ra. Aslom mo naman ang baho. 4, 1, 2, 3, go! Dalagang Pilipina. Okay na sa ako. Dalagang Kaduhang nga agree. Ilang lang sa na anak ra. Dili at di mas luman. kailak mo pa. Asa pa? Or action tutok ra sa cam. 3, 2, go. Wala na. Alam mo, Rock? Aslom. Lamig madaya. Tubig aneh. Kaslom. Yes! Finish. So, mo ito among eating challenge. Pinakauna, pinakadaghang cheese rings nga makaon kini. Ang daog si Ja kay 32 plus kung yung nakaon ulit no. Mo ni minten makahurot sa among ref. Ay! Doon sa among ref. Kadua. Unang saging ako yung una. Katulo sa donut ako gyapon tapos sa kalamansi si Ja. Yes! Tipot ng pipi ani. Deep pot. So, mura to guys. By the way, si Luisa, follow her on Facebook account. Same Facebook account dahil. Larissa Dalion. Single, Single. broken. Hearted. Oh, Hearted. oh. Okay na na. Laban lang, di mag-uol. God will. Okay, for more videos, Okay, bye-bye. click subscribe.
Then, bye! Bye! Dala na, kaulit na ba niyo? Labi, ay.